Hello, good morning. Ngayong umaga, tuturuan ko po kayo paano gumawa ng fish amino acid. So tara, check na natin paano ito gawin. Ito po yung mga materyales na kakailangan natin para gumawa ng fish amino acid. Una, yung fish waste, molasses, mixing bowl or tool, container, and net, and yung pen and masking tape. So guys, ito yung procedure, step-by-step procedure paano gawin ang ating fish amino acid. So meron tayong container kung saan natin i-mix yung dalawang raw material natin or raw ingredients natin. So ito po yung ating 1 kilong isda, fish waste, yung kaliski, sasang, bituka ng isda. So ito yung hiningi ko lang sa mga nagtitinda ng isda. So second, lagyan natin yung ating raw material na molasses, 1 kilong molasses. So kung wala po kayong 1 kilong molasses, pwede rin po tayong gumamit ng brown sugar, 1 kilo rin. So after natin nalagay itong molasses, ito yung ating hahaluin. Yung sa ating paghalo po, dapat po balance yung pagkahalo natin dito. Nakamix siya na maayos. So after natin ito na mix, ito naman ay ililipat natin sa ating container. So ito yung ating container. Meron siyang net. So papasok natin yung ating fish amino acid ingredients sa net. So ito'y lagyan natin dito sa container. So kung saan i-ferment natin siya sa within 30 days. After 30 days, doon natin siya harvestin. So kailangan natin i-store to sa lugar na hindi nasisikatan ng araw. So importante po nakalagay yung date kung kailan at kailan natin siya i-harvest. So ito yung ating na-extract na fish amino acid after 30 days ng fermented na fish and molasses. So ito yung use and rates of application of fish amino acid. Ito yung advantage of producing fish amino acid. So mura siya and available and simple procedure lang po. Then advantage of using FAA sa ating mga halaman. So if you like this video, kindly click the notification bell and like my channel. And suggest po kayo ng mga video na pwede kong gawin. So this is your Fatboy TV. Thank you for watching.